Ayan, draft beer! Waiter, isang order ng inyo na pusit. Ano? Ang kasabay na San Miguel Beer, 2 platong kalderetang manghang. No way, baby. Beer at 3 bandihadong crispy pata. Yan, kaldereta! Crispy pata. Pusit! Crispy pata. Kaldereta! Lahat yan masarap basta San Miguel Beer. Bigyan mo kami ng isang platitong mani. Naka! Ha? San Miguel Beer! Ito ang beer! Sa langit wala ang bir. Sa langit wala ang bir. Sa langit wala ang bir. Kay tuaman makapuyok si San Miguel. Sa purgatorio walay inom. Sa purgatorio walay inom. Sa purgatorio walay inom. Walay inom kay ipurgatorio. Sa impierno ay ice water. Sa impierno ay ice water. Sa impierno ay ice water. Kay gihugas sa itlog ni Lucifer. Sa impierno ay sigarilyo. Sa impierno ay sigarilyo. Sa impierno ay sigarilyo. Pero to ay marijuana o shabu. Aron dili tamalangan palit na mo. Oh! Pag hindi mo pinigay ang aking komento, namalas ako sa opisina ito! Boss! Ano? Mag-beer muna tayo. Mag-beer muna tayo. Mag-beer muna tayo. Anong sarap ng San Miguel Beer? Anong sarap? Pag ito, hindi nagbayad ng utang, pupulpusin kang dibdib! Bruno! Ano yun? Mag-beer muna tayo.